Isang 34 anyos na babae sa Bao, Camarines Sur na ilang ulit nang nagnakaw ng sigarilyo sa isang mini grocery na kuhanan ng video. Si Jessie Cruzat ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia para sa detalye. Sa kabila ng kaliwat ng CCTV camera sa loob ng tindahang ito sa Bao, Camarines Sur, nagawa pa ring magnakaw ng isang babae kung saan hindi lamang isang beses kundi 5. Ayon sa may-ari ng tindahan, regular na bumibili ng bigas ang 34 anyos na suspect at minsan na niya itong nahuli na nagnakaw ng sigarilyo, ngunit hindi na nagreklamo sa mga otoridad dahil walang ebidensya. Hanggang sa naulit pa ito, kaya nagpa siya na ang may-ari na mag-video ng patago gamit ang kanyang cellphone. Doon na naaktuhan ang muli nitong pagnanakaw ng 4 na kahan ng sigarilyo. Hindi pa dito natapos ang insidente dahil muli na naman itong naulit kung kaya agad na niya itong inireport sa mga otoridad. Pero hindi talaga siya umamin nung inano namin. Tapos sinerge ko yung mga gamit niya. Hindi ko po nakuha yung yung sigarilyo, di ko nakita. Yun pala, tinago niya. Tapos nung nagkahulihan na, nakita niya na yung mukha niya dun sa video. Hindi na siya nakapag-deny. Reklamo na yon last week, yung complainant din, na talagang parating nawawalan sila ng mga kuha doon sa tindahan nila. And yung modus niya, habang bibili ng 1 kilo ng bigas, habang nilalagay yung bigas doon sa plastic, doon din niya take advantage na magnakaw ng mga gusto niyang item na kunin doon. Depensa ng suspect dahil sa labis na kahirapan kung kaya nagawa niya ang pagnanakaw. Napag-alaman pa na plano ng suspect na ibenta ang mga ninakaw na sigarilyo. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Bao MPS ang naturang suspect na naharap sa kasong theft. Ako si Jessie Cruzat para sa GMA Regional TV.